pagitan ng mga alon at hangin amihan, bago pa man naititik ang kasaysayan sa mga aklat ng kanluran, may isang sibilisasyon umusbong sa gitna ng kapuluan. Ang mga pulo ng Cebu at Bohol, mga hiyas ng Kabisayaan, ay hindi lamang mga isla kundi mga sentro ng buhay, kapangyarihan at kultura. Ang Sugbo, ang sinaunang pangalan ng Cebu, ay ang pintuan ng mundo. Bilang isang entrepot o pandaigdigang bagsakan, ang dalampasigan nito ay laging saksi sa pagdaong ng mga balanghay na puno ng pangarap at yaman mula sa karatig bayan. Dito, ang porselana ay kasing halaga ng pagkakaibigan. Sa bawat palitan ng seda at seramika mula sa mga Tsino, kapalit ng ating ginto, wax at bulak, hindi lamang produkto ang nagbabago ng kamay, kundi pati na rin ang karunungan ng dalawang sibilisasyon. Mula sa malalayong agos ng Borneo at Sulu, dumararating ang mga vinta na may makukulay na layag. Dala nila ang sining ng pagpanday ng bakal at ang malalim na impluwensya ng Islam sa pamamahala na nagbigay ng bagong kulay sa ating ugnayang panlipunan. Sa gitna ng karangyaan, nakaupo ang mga raja, balot ng gintong kamagi at palamuti. Sila ay hindi lamang mga pinunong militar, kundi mga bihasang diplomatiko at ekonomista na nagpanatili ng kaayusan sa bawat barangay. Payak ngunit matalino ang ating mga ninuno. Ang mga bahay kubo sa ibabaw ng tubig ay simbolo ng kanilang pakikibagay sa kalikasan. Isang buhay na dumadaloy kasabay ng laki at linaw ng dagat. Tumawid tayo sa kabilang pampang, sa lupain ng mga burol at luntiang kagubatan. Ang Bohol, isang islang nagkukubli ng sarili nitong ningning at natatanging lakas. Hindi lamang lupa ang kanilang sinasaka. Ang dagat ay kanilang palaruan. Ang mga Boholano ay kilala sa talim ng kanilang kampilan at sa bilis ng kanilang mga sasakyang pandagat. Sila ang mga bantay ng katimugan. Mula sa matatabang lambak ng isla, bumubuhos ang biyaya. Ang saganang ani ng palay, ubi at niyog ang naging pundasyon ng kanilang kalusugan at pangunahing bala sa pakikipagpalitan ng kalakal. Ang bango ng pampalasa ay dinala ng mga Arabong mga ngalakal. Sa bawat butil ng pimenta at luyang dilaw, nagdadala rin sila ng mga kwento mula sa malalayong disyerto na nagpapalawak sa abot tanaw ng ating mga ninuno. Sa ilalim ng init ng apoy at bawat hampas ng maso, ang ginto ay nagiging sining. Ang bawat detalye ng alahas ay patunay na bago pa man tayo tawaging Indio, tayo ay mga dalubhasa na sa paglikha ng kariktan. Bagamat hinahati ng dagat, ang Cebu at Bohol ay pinagbubuklod ng dugo at komersyo. Ang kanilang pagtutulungan ay isang matibay na haligi na nagpanatili sa katatagan ng rehiyon sa loob ng maraming siglo. Ang balat ng bawat mandirigma ay isang buhay na mapa ng katapangan. Ang bawat guhit ng tattoo o pintados ay hindi lamang palamuti, kundi isang banal na talaan ng bawat laban na kanilang naipanalo. Sa daigdig ng mga espiritu at paggagamot, ang babayalan ang nagsisilbing tulay. Sila ang mga gurong espiritual at tagapayo, isang patunay na ang boses ng kababaihan ay may banal na puwang sa ating kasaysayan. Dito, ang tiwala ay mas mahalaga kaysa salapi. Sa sistemang barter, ang bawat palitan ay nakabatay sa katarungan at pangangailangan, isang ekonomiyang may puso para sa kapwa. Ngunit habang dahan-dahang lumulubog ang araw sa abot tanaw, isang anino ang paparating. Ang simoy ng hangin ay nagbabago. Isang hudyat na ang katahimikan ng kapuluan ay malapit ng hamunin ng mga dayuhang layag. Ang mga porselanang nahukay at gintong na baong ay hindi lamang mga labi ng nakaraan. Sila ay mga tinig na bumubulong sa atin ngayon.
nagpapaalala na tayo ay nagmula sa isang dakilang lahi. Mula kay Raja Humabon hanggang sa mga dato ng Bohol, ang kanilang diplomasya ay simbolo ng ating dangal. Hindi tayo nasakop dahil sa kawalan ng talino, kundi dahil sa ating likas na pagtanggap sa iba. Tumayo tayo ng may taas noo. Bago pa man may magdikta ng ating pangalan, mayroon na tayong sariling wika, sariling pananampalataya, at isang maunlad na pamumuhay na kailanman ay hindi mabubura. Ang kasaysayan ng Cebu at Bohol ay hindi nagsimula sa pagdating ng mga Banyaga noong 1521. Ito ay isang kwentong nagsimula sa ginto, sa dagat at sa tapang. Ito ang ating pinagmulan, ang ating gintong panahon.